Aris, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon. This is also timeless reading, so kung kailan niyo po ito mapanood, maaari pa rin po kayong maka-resonate. Okay, cleanse muna po natin yung space, yung energy, and yung ating mga cards. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo para po ito sa iyo, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. So, ibig sabihin, pwede nyo pong tignan yung inyong other signs kasi pwedeng hindi kayo makaresonate dito sa ating Sun sign. Okay, tingnan po natin kung ano ba ang energy mo ngayon. Pero bago po pala yan, sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga naisaman nice po mag-avail ang ating private readings, cord cutting, honeymoon, Spell, ng ating life, uh, past life reading, ng ating dream interpretation, and uh, our other uh, packages pa. So message lang po kayo sa ating Facebook page and sa ating email para ma-send ko po sa inyo yung buong detalye. So ito po yung ating evil eye at ito yung ating T.R.'s bracelet. Tingnan natin your energy, spirit guide, energy pony Aris we have justice so nandoon ka sa fair ka talaga sa you know you are um you are unbiased mm hm ito ang nakikita ko lang kasi dito maring yung iba sa inyo, pwedeng nagpa-practice kayo ng law for some of you or nag-aaral kayo regarding sa mga batas. Some of you, kahit hindi naman kayo uh, law student, lawmaker, yung iba po sa inyo, pwedeng meron kayo mga sinesearch about sa batas ngayon, okay? And meron din dito, pwede po na uh, meron kayong pinagtatanggol na isang tao, meron kayong tao dito na um you know hindi niyo talaga binabalewala or ini-invalidate yung nararamdaman ng tao na yon kung sino man ito mga nakakausap po niyo tignan natin pagdating naman po sa dapat saan ka ba maging aware maging aware ka saan sa paggasos po ng iyong pera um yung iba sa inyo pwedeng ah uh, uh, are you um uh, familiar with stock markets ayan po or could be nasa yung mga ano ba yun? mga ah uh, you know you know how to use the internet any specific um apps na pwede po kayong kumita so be aware daw po okay kasi pwedeng it's either lumaki yung pera po ninyo or bigla yang bumagsak ayan po and also be aware sa paligid po ninyo okay sa mga iniinom po ninyo Okay, makakabuti ba yan sa inyo? O kaya yung, yung iniinom mo, yung nasa harapan mo, akala mo malamig na yun pala, sobrang init pa. So, baka mapaso po kayo. So, maging alerto din kayo dito. Tignan natin, focus ka dapat saan? The moon. Okay, focus ka dapat sa mga bagay na sabi natin na nag-spark, nag, -spark, nag spark yung curiosity mo. And also, maging aware ka kasi pwedeng may mga nagbabantay sa'yo dito. May mga tao na sabihin natin nakamasid po sa'yo, nag-i-stalk sa'yo, yan, and also focus din kayo, or um, yes, focus or be aware din also pagdating po sa ayan, kunari sa gate po ninyo sa mga, kailangan ninyong mga isara, sa security po ninyo tignan natin, lalo na sa gabi tapos, ah uh, maghanda rin kayo. Di ba yung mga emergency, ano ba yun, emergency bag, yung mga ganon, emergency kit, maghanda daw po kayo ng mga ganon. Kaya ang emergency, di ba, hindi natin alam kung kailan ba yan darating. So, mas maganda po na prepared kayo dito. Tignan natin, ano ba yung uh, dapat mong gawin? So we have the high priestess, always follow your intuition. Nakakalimutan nyo po yan. Sometimes, uh, fire signs, bakit nyo nakakalimutan? Actually, hindi nyo pala siya nakakalimutan. Hindi nyo lang yan nire-recognize. Kasi pwedeng may mga bagay na, or may mga sitwasyon na, yung mga taong involved dito sa isang sitwasyon na to, is mahal mo, or kakilala mo, or alam mo yun, very... Uh, malapit ka dun sa tao na yun, very close ka sa tao na yun. So, yung mga red flags na nakikita mo, maring hindi mo yun nire-recognize kasi mas, mas lamang yung feelings mo. Oo, mas, malama, mas lamang yung feelings mo dun sa mga tao na yun kesa dun sa binubulong, kesa dun sa nararamdaman mo na there is something off dun sa tao na yun or sa sitwasyon na yun. So, gawin mo po na mas, ano, mas intindihin, mas, um, you know, mag, um, yung yung higher self mo, yung intuition mo, mas intindihin mo 'yon kasi hindi hindi ka, yung ibang tao pwede kang ipahamak pero yung intuition mo hindi. Tingnan natin. Ano yung hindi mo dapat gawin? Five of wands. Makipag-away nang wala namang basihan. Okay? So, parang ito, yung justice natin dito. So, parang bago ka may ituro, bago ka magsalita, alamin mo muna, uh, Aris, kung yung tao ba na yon is yun ba talaga yung Tama o yung ba yung mali? Ano ba yung nangyayari? Diba dapat aware ka kasi talaga sa mga nangyayari. Five of Wands, iwasan mo ito. Makipag-away na alam mo yun, parang sayangin mo yung oras mo sa mga tao na wala namang kabuluhan, na wala namang maibibigay sa'yo ng magandang outcome, ng magandang output. Kaya ayan po, tignan natin. Tapos, yun, siguro iwas ka na lang dito. Tignan natin opportunities, blessing na paparating para sa'yo. So, tignan po natin kung ano yung mensahe. Spirit guide, opportunities, blessing po na paparating. Opportunities, blessing na paparating. Tignan po natin. Okay, so we have a blessing on a resolution. Meron tayo itong a blessing to bring prosperity and a blessing to shield and safeguard you. Okay, so meron ba kayo dito mga accounts? Ayan, baka kailangan po ninyong i-freeze. Baka may mawalan dito ngayon ng inyong mga cards, you know, or yung phone po ninyo. So, dandun yung nakasave lahat yung inyong mga accounts, bank accounts, ah uh, yung inyong uh, mga social media accounts. So, medyo mag-iingat po kayo dito. So, meron naman dito kung kayo po ay may mga utang or meron may mga utang sa inyo. Ang nangyari kasi, kayo yung nagpa-utang ngayon, kayo pa yung nagkakautang. Okay, kasi nga, pwedeng mga hindi nagpapayad. So, pa, pwede po na mayroon dito, ayan, maka-recover na po kayo from your financial losses for some of you. At meron din naman po dito, masusolusyonan nyo na po yung inyong mga problema pagdating sa kaperahan sa mga bayarin po. Ayan yung sinasabi dito. So, ito yung mga lucky numbers mo. We have number 45, we have number 21, and 27. Tignan pa po natin. What will feed your soul? We have three of swords. Actually, pag na-release mo po yung mga heartaches mo, pag na-express mo yung nararamdaman mo. So, try to balance your throat chakra. Ayan, magsuot po kayo ng mga color blue na damit. Tapos ito, huwag nyo talagang babaliwalain po yung inyong intuition. Every time po na sinusunod niyo yung intuition niyo, your soul also grows. Tignan natin pagdating po sa what will bring you joy, five of cups. Kapag kayo po, yung iba sa inyo pwedeng alak, feeling niyo sumasaya kayo pag kayo ay umiinom, or kung hindi man to alak, pwede po na ito ay mga, basta mga drinks, okay, flavored drinks. Yan, yung iba sa inyo, pwedeng, isa yan sa mga nagpapasaya sa inyo. Mm -mm. Tignan natin. And, okay, yung iba naman sa inyo, hindi ko alam kung mapaghiganti ba yung iba sa inyo. Okay? Or pwedeng sabihin natin kasi baka may mga nanakit sa inyo, Aris. So, peding pwedeng natutuwa kayo pag yung tao na yon malaman mo na naglaseng dahil sa'yo na yung tao na yon pwedeng nagsisise. So, alam mo yon parang nagiging happy kayo. Hindi ko alam eh. Pero meron sa inyo, yung iba po sa inyo, yun yung nararamdaman ninyo. dahil na kung yung tao na yon is nanakit po sa inyo. Tignan natin about your family. Kamusta po ang energy? We have page of cups. Okay, so meron ba dito mamamasyal po kayo sa uh, moron sa tubig kasi. Okay lang kasi pwedeng sakto kasi dahil um summer time ngayon, yung iba po sa inyo kung uh, summer time niyo ito napanood or tag init. So, pwedeng ito po talaga. Ayan. Meron din dito. Pa, pwedeng maglalagay kayo ng aquarium, aquarium sa bahay. So, pa, pwede po na yung ano ba, water element. Paglalagay kayo ng water element sa bahay. Meron din ako nakikita dito. Pa, pwedeng bumili kayo ng swimming pool. Or nagpagawa kayo ng swimming pool for some of you. So, ayan po. So, happy. Happy yung energy natin dito. Pwede rin merong nag-aalaga ng fish sa family mo, pepering pwedeng ito ay hindi lang alaga, pe po na nag-breed din, so pwedeng pinagkakakitaan din siya at the same time. Sa friends naman, we have 10 of ones. Okay, so marami kang friends ngayon na sobrang busy, sobrang stress. Ayan po, so pwedeng um, pag magkakausap kayo ng mga friends mo, ang lagi nilang nirereklamo, ang lagi nilang bukang bibig, ay ang daming problema sa trabaho. Ang daming problema ngayon. So, china-challenge po yung mga friends mo ngayon. Sa love life, sa mga single, we have the stars. So, do not lose hope daw. Sabi sa inyo dito ni Universe, if gusto nyo magkaroon ng relationship, ayan po. Pero meron dito ah, kahit single kayo, happy naman po kayo. Happily single, meron dito. And for some of you naman na gusto ninyong magkaroon ng relationship, syempre, hindi lang tayo dapat dasal lang dasal. Gawa din kayo ng action. It's either maligo kayo, kung kayo naman yung babae, lumabas-labas din po kayo. Okay, makipag-socialize po kayo pagkilala kayo. But be discerning about sa mga or be cautious pagdating po sa mga uh, kikilalanin po ninyo. Kasi syempre marami ng taong mapagpanggap hindi ba even sa personal or even sa social media. Lalo na sa social media. Kaya mag-iingat po kayo. Sa mga in a relationship naman po, we have King of Cups. Ayan, so pwedeng some of you are gaining weight because You know, uh, alam mo yun, di ba sinasabi nga nila, pag nasa tamang tao ka, is yung iba di ba tumataba, parang ganun, nagkakaroon sila ng laman, they are gaining weight, so maybe some of you, ayan po, at nandito yung kampante kayo sa person po ninyo, alam mo yung relax kayo, napapakita nyo talaga kung sino kayo, kung ano kayo, at yung mga gusto ninyong gawin, so ayan po, parang hindi ka nangangamba dito na judge ka check po natin pagdating naman po. And also pala, very kalmado din yung relationship po ng mga inner relationship natin ngayon. So, sa mga married naman po, we have the chariot. Sa mga married naman, ayan, kung nagtatrabaho ka, pwedeng iba po sa inyo, pwedeng sinusundo pa rin kayo ng asawa po ninyo. Ayan, and meron po dito, pwedeng nagra-rides kayo. So, pwedeng bumili ba ng motor, So alam mo yun, parang yan yung isa sa mga bonding po ninyo. Kung hindi, yan, uh, kung hindi po ito motor, pa pwede yung kotse, or um, nagbabike po yung karamihan sa inyo. Ayan, basta may bonding kayo na asawa mo, pwedeng namamasyal kayo sa iba't ibang lugar. Ayan, tignan po natin pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan, we have seven of swords, maging maingat daw talaga sa pera. Ito yun, o, ito pa yun yung kaninang energy natin. So, hindi po lahat ng mga ngumingiti sa'yo ay dapat mong pagkatiwalaan at hindi lahat ng mabait ay dapat mo ring pagkatiwalaan, Aris. Hmm, huwag kayo masyadong mapagtiwala dito kasi may mga tao po sa paligid ninyo na minamanipulate kayo. Ayan, pwedeng meron dito, pag nanghihiram sa'yo, alam mo yun, parang it's either nagpapaawa, uh, sasabihin may sakit si ganito, si ganyan, yung mga ganon. So, tignan po ninyo kung totoo ba, kasi may nagmamanipula na po sa inyo dito. ninanakaw na pala kayo, hindi nyo pa, alaw, hindi nyo pa alam, unaware pa kayo. Okay, pagdating sa business mo, we have 8 of 1. So, ang dami mong matatarget dito na mga tao, na mga could be, um, kung makikipag-collaborate ka sa ibang mga business sa man, business woman, sa ibang business, sa ano ba, sa mga, basta yung mga tinatarget mo, matatarget mo talaga siya. Kung meron kang gusto dito makipag-collaborate ka sa isang company, yung tipong kunari, kunari sa office yan, yung mga meals nila, ikaw yung magpaprovide, yung tipong ganun, makukuha mo yan, Aris. Tignan natin, ano pa yung mensahe. Actually, mabilis din yung, ano, yung progress ng iyong business. Pero syempre, ingat-ingat ka lang din dito, dapat din hands-on ka. So, tignan mo, halos lahat ng mga ano mo, ng mga goals mo pagdating sa business, macha-checkan mo talaga yan. Ayan, alam mo yun, checkmate, fulfilled. Tignan po natin pagdating naman sa work, sa mga nag apply we have the world. Marami po sa inyo, Aries, kung kayo ay nag apply ng uh, trabaho, mas, ano po, parang sa, ano ba to? Anong industry to? Ayan, more on sa communication industry, 'yung iba sa inyo, BPO industry for some of you. Meron din po dito, pwedeng sa abroad talaga. 'Yung, uh, sabi natin kung kayo ay naghahanap ng mas maganda talaga na opportunity, more on sa abroad po 'yung pinapakita sa inyo dito. Oo. Or sabi natin parang 360 degrees 'yan na mababago 'yung inyong trabaho. Tignan natin sa mga my current job po. We have Queen of Swords. Marami naman sa inyo. Medyo stress kayo these days. Pagdating sa inyong trabaho. Pwedeng china challenge mo talaga yung mga kasamahan mo or na challenge ka sa mga kasamahan mo. More on, kailangan mo dito is patience. Pagdating naman po sa mga nagbabalak na lumipat ng work or nag na. Tama ba? Tama naman po yung inyong um, ginawang desisyon or gagawing desisyon, yun nga lang, may mga magkikriticize talaga sa inyo dito and hindi nyo po yun may iwasan. As long as alam po niyo yung ginagawa niyo at wala naman kayong tinatapakan na ibang tao. So, no need to worry. Hayaan mo na yung mga tao na yan na nag-judge sa'yo. Okay? So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always, Aris. And more blessings to come. Siksik, ligliga, tumaapaw. To claim this positive energies, please type nyo po ito.